ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan, malupit ang mundo. Marami tayong problemang pagdaraanan na halos hindi na natin namamalayan kung paano pa natin nagagawang lampasan. May mga taong darating para pasayahin ang puso natin, pero sa huli lilisan din. Pero sa kabila ng masasakit nating pinagdadaanan, na minsan ay umaabot pa sa puntong naiisip natin na hindi tayo kamahal-mahal, may isang taong darating para muli tayong pangitiin at ipapakita kung gaano tayo kahalaga sa kanila. Ganyan ang naranasan ng kabarangay natin na si Yuri. Hindi naging maganda ang naunang karanasan niya sa pag-ibig, pero nagtiwala siya na meron ding nakalaan para sa kanya. Maging masaya pa rin kaya siya sa bago niyang pag-ibig hanggang sa huli. Pakinggan natin ang kanyang istorya dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga listeners ng Barangay LS. Madalas po akong nakikinig sa live airing po ninyo sa radyo tuwing tanghali at maging sa online. Since 2019 pa po ako nakikinig ng programa ninyo. Sa katunayan nga po ay hindi lang ako ang avid listener ninyo, kundi pati na rin po yung mga kaklase ko noon sa college. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Yuri. 26 years old na ngayon at taga Ormoc City. Birthday ko po sa March 14 at tuwing sasapit po yun ay palagi akong may naaalala. Tuwing naiisip ko yon ay kilig na kilig pa rin po ako. Lalo na po nung nakakita ako ng mga Valentine delivery booth na sineshare ng mga friend ko sa Facebook. Yun po yung ikakwento ko sa inyo ngayon na nangyari naman 6 years ago. Itago na lang po natin yung boyfriend ko sa pangalang Aris. Nagkakilala po kami noong junior high school pa lamang kami at sinagot ko naman po siya pagtungtong namin ng senior high. Nang niligawan po ako ni Aris ay pakiramdam ko ay napakahaba ng hair ko. Aminado naman po kasi ako na hindi ako kagandahan. Pero to be fair ay hindi rin naman po gaanong kagwapo si Aris. Medyo chubby po siya pero cute, matalino at mabait naman. Naging close kami noong nagkasama kami sa school paper. Pareho pa kami na medyo may pagka-nerd ang datingan noon. Naging masaya naman po ang relasyon namin ni Aris at nung mag-college na nga po kami ay sinuwerte namang nakapasok sa parehong university. Journalism po ang kinuha ko samantalang si Aris naman po ay civil engineering. Mula noong mag-college kami ay napansin ko yung pagbabago kay Aris. Kumbaga ay nag-glow up siya noon. Nag-diet siya at nahilig na rin po siya sa paglalaro ng basketball. Kaya naman pumayat siya pagkatapos ng senior high school graduation namin. Dahil doon ay lumabas yung tinatago niyang kagwapuhan. At syempre mas na-in love po ako noon sa kanya. Pero dahil madalas na rin siyang napapansin ng ibang babae ay hindi ko na rin po maiwasan noon na magselos. Bukod pa roon ay napapansin ko rin na gustong gusto ni Aris na nakukuha niya ang atensyon ng mga babae sa campus. May pagkakataon pa na pinapatulan niya yung malalanding biro sa kanya. At doon na nga po nagsimula yung problema naming dalawa, Papa Dudut. Nandiyan na si Ron, oh. Kanino kaya yung bulaklak na dala niya? Mukhang may dedication pa. Guys, nandito ba si Michelle? Oo, nandito siya.
Flower delivery for Miss Michelle. Uy! Ayan na, babasahin ko yung nakasulat sa card guys. Makinig kayo. Dear Michelle, sana balang araw, mapansin mo rin ako. Only yours, secret admirer. Grabe, kinikilig talaga ako sa boses niya. Ang gwapo niya, no? Sino? Si Ron? Sino pa ba? Girl, may nakikita ka ba na hindi ko nakikita, ha? Ay, pero grabe, kinikilig ako para kay Michelle. Sana lahat may secret admirer, no? Mas gusto mo yung ganon? Eh galawang torpe naman yun. Pa-secret-secret pa. Dapat, pag gusto mo, harapin mo. Huwag kang magtago. Hoy, lalim ng hugot mo, ha? Tsaka bakit parang lungkot na lungkot ka naman dyan? Valentine's pa lang ngayon, pero yung itsura mo pang-undas na. Wala, naiinggit lang ako. Si Aris kasi nag-happy Valentine's lang kaninang umaga. Tapos yun na yun. Wala man lang pa flowers at saka chocolates. Hay nako girl, eh buti nga sa'yo may bumabati pa eh. Sa akin wala. Ang aga-aga, pagbubunga nga kagad ng nani ko yung bumungad sa akin. Pero tingnan mo ako, nagpapaka-sad girl ba ako ngayon? Umayos ka nga dyan. Malay mo naman may pa-surprise si Aris sa'yo mamaya. Last subject na nga natin yung susunod eh. Alam naman niya yun. Pero hanggang ngayon, wala pa rin siyang paramdam. Kung may plano siya, kanina pa sana may nagdala na ng flowers at dedication dito para sa akin. Malay mo naman, nagtitipid lang yung tao kaya hindi naka-effort. Buti nga sana kung ganun. Pero iba yung nararamdaman ko eh. Parang ang lamig na ng pakikitungo niya sa akin. Tapos yun nga, hindi na umi-effort gaya ng dati. Di naman kailangan gumastos ng malaki. Baka ayaw lang niya talaga. Hoy, grabe ka naman sa boyfriend mo. Bakit mo naman naiisip yung mga ganyan? Ewan ko ba? Dami kasing umaaligid na babae dun eh. Ang totoo nga niyan, katatapos lang ng away namin. Kahapon lang kami naging okay ulit. Ano naman ang pinag-awayan nyo? Eh nahuli ko siyang nakikipagtawanan dun sa kaklase niyang babae. Seryoso? Grabe naman pala yung pagkasilosa mo eh. Nakipagtawanan lang, inaway mo na kagad. Bawal na ba yun? Eh alam ko kasi na may crush yung babaeng yun kay Aris. Ang lagkit kung makatingin. Samantalang alam naman niya na may girlfriend na yung tao. Hayaan mo na. Huwag ka na magpaka-stress sa mga bagay na hindi mo naman kontrolado. Ang mahalaga, loyal sa'yo si Aris. Kapag nahuli mo at may matibay ka ng ebidensya, edi dun ka magwalwal. Shot puno! Joke lang! Ayoko ng ganyang biro, Janice. Di nakakatuwa. Bukod ba dun sa pakikipagtawanan niya sa ibang babae, may iba pa ba siyang ginawa? I mean yung siya na mismo yung nag-text at saka nakipag-chat sa ibang babae. Malay ko, hindi ko naman tinitignan cellphone niya, no? Eh dapat, tingnan mo. Kesa naman nag-overthink ka dyan. Mamaya mali naman pala yung iniisip mo. Hindi kasi tayo pwedeng basta nalang mag-judge ng tao eh. Alam mo rin naman yung instinct ng mga babae, di ba? Gets naman kita dyan. Ang sakin lang kasi, dapat sigurado ka. Alangan namang i-confront mo yung boyfriend mo dahil lang dun sa pakikipagtawanan niya sa ibang babae. Masyado mababaw yun, girl. Grabe ka naman sa mababaw. Oy, wag mo akong artihan ng ganyan ha. Doon lang tayo sa totoo. Buti sana kung nahuli mo na ikipaghalikan mismo yung boyfriend mo eh. Kaso nga, hindi. Tsaka, kahit naman ikaw, pwede ka rin makipagtawanan sa mga kaklase nating lalaki. Ay, oo na. Tama ka. Marami pang pwedeng mangyari ngayong araw, no? Malay mo humabol si Aris. Ewan ko. Pero parang ayoko na rin umasa. Ay, drama talaga nito. Papadudot uso po kasi sa school namin na kapag Valentine's Day ay may flowers and dedication service ang mga student officer. Ang gagawin lang po noon ay lalapitan ng mga gustong magpadala ng flowers at dedication ng booth nila. Pagkatapos po noon ay saka naman pupuntahan ng isang student officer yung classroom ng babae at ibibigay ang flowers at babasahin ng malakas ang message na nakasulat sa card. Hanggang sa natapos po ang Valentine's Day celebration na yon sa school na wala man lang dagdag na effort para sa akin si Aris Papadudot. Pagkatapos nga po ng klase namin ay sinundo niya lamang ako at niyayang kumain sa fast food. Pasimple ko noong ipinaramdam sa kanya
na nagtatampo ako pero deadman niya lamang po yun dahil masyado siyang abala sa mobile games habang kumakain kami. Nang pauwi na kami, saka lang siya nakaramdam na nagtatampo ako. At nung umamin na po ako sa tunay na dahilan ay tinawanan pa niya yon at sinabi na masyadong mababaw yung kinakainis ko sa kanya. Kung gusto ko raw kasi ng pa-flowers sa campus ay sana raw ay sinabi ko na lamang sa kanya dahil gagawin naman daw niya yon. Pero sinabi ko sa kanya na kusa dapat yon na ginagawa at hindi na kailangang sabihin pa. Alam ko naman na sa unang tingin ay medyo mababaw po ang pagtatampo ko kay Aris Papadudut. Ang kaso hindi ko rin alam kung paano ipapaliwanag sa kanya na epekto lamang din yon ng naipong tampo at insecurities na nararamdaman ko noon sa mga nakalipas na buwan. Pakiramdam ko kasi minsan ay parang mas mag-best friend pa kami kesa magkarelasyon. Lalo na at ang laki talaga ng ipinagbago niya. Kaya naman hindi ko naiwasang isipin noon na baka may iba na siyang nagugustuhan at sa iba na siya nakakaramdam ng excitement na hindi na niya naipapakita sa akin. Uy, Yuri! Tingnan mo oh! Yung boyfriend mo may kausap na babae. Sabi na eh. Lumalandi na naman yung Mia na yan kay Aris. Ah, yan ba yung kinuwento mo last time? Yung kaklase ni Aris na pinagseselosan mo kasi napakalagkit kung makatingin? Oo, yun nga. Nako ha, grabe kung makahawi ng hair. At may patwinkle-twinkle pa yung mga mata ni ate. At yung boyfriend ko naman, parang nag-e-enjoy pa. Sus, hayaan mo na. Normal naman yan sa mga lalaki eh. Mahalaga, wala siyang ginagawang… Aba! May pahampas-hampas pa ngayon kay Aris habang tumatawa! Konti na lang susugurin ko na yan. Uy, teka, kalma. Pigilan mo ang sarili mo. Dito muna tayo. Remember, kakalma tayo hanggat wala pa namang… Anong wala pa? Ayun nga oh, pinapakita pa batok niya sa boyfriend ko. Ay naku girl, sugurin mo na. Sige na, go! Dito lang ako sa likuran mo. Tara, samahan mo ako doon. Namumuro na sa akin yung babae na yan eh. Gusto niya yatang kalbuhin ko siya eh. Ano? Ang kate-kate ha? Baka may buni girl. Bigyan mo ng gamot. Uy, nakita tayo. Tingnan mo, ang bilis umalis ni ate girl. Iba rin eh, no? Husay lumandi pero duwag naman pala. Aris! Yuri, ikaw pala. Gulat na gulat lang. Hindi naman. Kala ko kasi may klase ka pa ng ganitong oras. Vacant namin. Ikaw, di ba dapat may klase ka ngayon? Wala kaming prof eh. Nakita ko kayo ng kaklase mong si Mia. Sweet nyo ha? Kayo? Ano pinagsasabi mo? May pinapakita lang siya sa akin. Tsaka hinaan mo nga boses mo. Gagawa ka pa ng eksena dito. Alam mo kasi pinoprotektahan lang kita. Nasa iisang campus lang tayo. Pwedeng may makakita sa inyo na kakilala natin. Baka isipin pa nila na naglalandian kayo. Sila ba talaga mag-iisip o ikaw? Bakit? Ano ba sa tingin mong ginagawa nyo? Hinaan mo sabi ang boses mo. Nakakahiya oh. Pinagtitinginan na tayo. Ngayon hiyang-hiya ka, pero kanina hindi. Kitang-kita ko nga kayo eh. Kitang-kita na ano? Hoy Aris, huwag ka nang magmaang-maangan. Alam mo kung ano yung ginawa mo. Tigilan mo na nga yung pagiging toxic girlfriend mo. Puro ka na lang selos kahit wala naman sa lugar. Walang magsiselos kung hindi ka pumapatol sa panlalandi sa'yo ng babae dito sa campus. Hindi ako nakikipaglandian. Ah talaga? Kaya pala enjoy na enjoy ka sa atensyon na binibigay sa'yo ng ibang babae. Mas gusto mo ba yung marami kang kalandian? Sabihin mo lang para i-share kita sa… Ayaw mo tumigil? Sige, ituloy mo. Ipahiya mo sarili mo rito. Matapos po ang pag-aaway namin yon ay ilang araw akong hindi kinibo ni Aris. Noon matapos lang ang 1 o 2 araw ay susuyuin na niya ako. Pero sa pagkakataong yon papadudot, hindi na ako pinansin ni Aris. Walang tawag o kahit chat man lang. Doon ko na nga po naramdaman na parang hindi na talaga ako mahal ni Aris at naghihintay na lamang siya ng pagkakataon para maghiwalay kami. Dahil sa stress at sa kakaisip sa sitwasyon naming dalawa, medyo napabayaan ko na rin noon yung pag-aaral ko. Hanggang sa umabot na ng 2 linggo yung hindi pagpansin sa akin ni Aris.
Sa pagkakataong yon ay kinabahan ako. Nahirapan akong makatulog sa gabi. Minsan ay natutokso na akong maunang lumapit sa kanya para makipag-ayos. Pero mas nanaig ang pride ko at yung takot na baka mapahiya lang ako. Inisip ko rin na baka masaktan lamang ako kapag hindi na siya nakipag-ayos sa akin. Kaya mas pinili ko na lang noon na wala akong alam kung ano na ba talaga ang status ng relationship namin, Papa Dudut. Dahil sa stress, madalas na akong malate noon sa klase. Minsan nga yung ma-absent pa ako. Parang pinupunit ang puso ko tuwing nakikita ko si Aris sa campus na parang hindi naman apektado. Kahit matagal-tagal na rin kaming hindi nag-uusap, parang pinaparamdam niya sa akin noon na hindi naman ako kawalan. Kahit na nagpapanggap ako na masaya ako at kontento na akong nakikita si Aris sa campus, bumabagsak pa rin ang luha ko kapag wala na siya sa paningin ko. Doon ko po na-realize na ang hirap pala talaga ng walang closure. Hindi ko alam kung aasa pa ba ako o papalayain na lamang siya. Mabuti na lang at hindi ako iniwan ng kaibigan kong si Janice. Dinamayan niya ako sa mga panahong sobrang lungkot ko. Siya yung naka-witness ng mga pagpapahirap at pagdadrama ko. Nagulat na nga lang ako nang sabihin niyang kinausap niya si Aris para itanong kung naghiwalay na kami. Naggalit ako sa ginawa niyang yon pero sinabi naman niya na hindi na niya maatim na makita akong nagdurusa habang parang wala lang kay Aris ang lahat. Ang sabi po ni Janice ay mahal pa rin naman daw ako ni Aris. Pero ayaw lang nitong makipagayos dahil sa pagiging selosa ko. Dahil doon ay nabuhayan ako ng loob. Kaya naman matapos po ang 3 linggo ay nag-decide na akong magbaba ng pride. At ako na rin ang nanuyo sa kanya. Sa awa naman po ng Diyos ay nakipagbalikan pa sa akin si Aris. Naging kami po ulit noon. Sobrang saya ko ng mga panahon na yon, pero matapos lang ang ilang buwan ay bumalik na naman ang mga pag-aalinlangan ko. Kinutuban na naman po ako na may iba na si Aris. Pero dahil yung pagiging selosa ko nga ang dahilan kung bakit munti ka na siyang makipaghiwalay sa akin, ay sinolo ko na lamang ang kutob ko na yon, Papa Dudut. Yuri, ano na isasagot dito sa number 2 sa assignment natin? Ha? Ano yun? Oh, bakit galit ka? Kaninang lunch ka pa nakabusangot ah. Ano ba problema mo? Wala. Sus, umamin ka na. Si Mia na naman yan no. Ay, oo na. Siya nga. Nakakainis kasi. Nagkasalubong kasi kami sa cafeteria kanina. Tapos inirapan ako. Talaga? Baka naman hindi ikaw yung inirapan. Sure ka ba na ikaw nga? Ay nako. Tumingin talaga siya sa akin kanina. May paroling eyes pa nga eh. Siniguro pa niya na makikita ko yung pag-irap niya sa akin. Tsaka ako lang naman yung malapit sa kanya nung time na yun. Eh di sana inirapan mo rin. Huwag papatalo girl, dapat laging palaban. Yun na nga eh. Doon ako naiinis kasi hindi ako nakaganti. Hay nako, hayaan mo na yon. Ang importante, okay na at nagkabali ka na kay ni Aris, di ba? Oo nga. Pero ewan, parang may something talaga sa kanila ni Mia eh. Bakit? Iba kasi pakiramdam ko. Pakiramdam na ano? Grabe ha, ganyan din naman ang sinabi mo last time pero nakipagbalikan pa rin sa'yo si Aris. Kung may iba na yon, edi sana hindi na siya nakipagbalikan sa'yo. Feeling ko talaga may iba pa siyang gusto eh. Parang hindi lang ako. Paano mo naman nasabi? Baka mamaya nag-a-assume ka na naman dyan tapos pag-aawayan niyo ulit yan. Ewan, basta. May intindihan mo rin ako kapag may boyfriend ka na. Nararamdaman yun ng babae eh. Minsan kasi parang ibang iniisip ni Aris. Pag magkasama kami parang andun siya pero parang di ko siya maramdaman. Wala kasi sa akin yung atensyon niya eh. Talaga? Iba ka naman malungkot o kaya may iniisip lang. Hirap din kayo ng inaaral sa civil engineering. Hindi naman siya mukhang malungkot eh. Mukha nga siyang masaya at hyper paminsan. Pero nararamdaman ko na dahil yun sa ibang bagay eh. At hindi dahil sa akin. Anong masaya? Yung ngiting-ngiti habang magkasama kayo pero hindi naman nakatingin sa'yo? Hirap ipaliwanag. Siguro parang kapag may bagong bili kang sapatos, parang excited ganon. Excited at ganadong mabuhay.
Pero kung ano yung kinaka-excite niya, hindi ko alam. Ang sigurado ko lang, hindi yun dahil sa akin. At feeling mo may kinalaman dun si Mia. Oo, ganun na nga. Siya lang kasi yung naiisip ko na pwedeng maging malapit kay Aris. Bakit hindi mo kumprontahin yung boyfriend mo tungkol dyan? Eh alam mo naman 'di ba? Munti ka na nga kaming mag-away tungkol sa pagsiselos ko eh. Tapos sabi mo, dapat sigurado muna ako. Yung may proof dapat, ganun. Pero mas makakabuti kung pag-uusapan nyo rin yan. Pasimple ka lang magtanong kung sino yung mga nakaka-close niya sa klase nila. Wala namang masama dun, girl. Kasi dapat talaga open kayo sa isa't isa. Salamat ha. Kahit minsan, hirap ka nang intindihin ako pero nandito ka pa rin. Sus, ang drama mo naman. Para yun lang eh. Ikaw lang kasi kakampi ko eh. At ikaw lang din yung nakakaintindi sa akin. At dakilang kontrabida na rin sa mga iniisip mo. Tama ka naman doon. Sinunod ko ang payo ni Jenice Papadudut. Kinausap ko si Aris ng mahinahon at maayos kong sinabi yung mga gumugulo sa isipan ko. Pero sa halip na bigyan niya ng linaw ang mga yon, naging defensive siya at nagalit lamang siya sa akin. Hanggang sa nauwi na naman yon sa isang away. Marami siyang isinumbat sa akin at kesyo praning daw ako, mapanisi, insecure at madrama sa buhay kaya napapagod na siya sa relasyon namin. Sa totoo lang, Papadudut, hindi ko alam kung saan niya hinuhugot yung mga ganong paratang niya sa akin, lalo pat mula nang magkabalikan kami ay saka ko lang siya ulit kinausap tungkol sa ganong bagay. Hindi na po ako nagulat nang mauwi sa hiwalayan yung pag-aaway naming yon. Sa pagkakataong yon ay tinapos na niya ang lahat sa amin. Lininaw niya na hindi na niya ako gusto. Nang tanungin ko kung meron na bang iba ay medyo natigilan pa siya. At doon ko na nga napatunayan na meron na nga. Hindi ko na po siya inaway noon at matagal ko na rin namang nararamdaman na may taning na ang relasyon namin. Kaya pinabayaan ko na lamang po si Aris. Pinalaya ko na siya at ang sarili ko. Pero matapos ang 3 buwan mula nang maghiwalay kami ni Aris ay natuklasan ko kung sino ang pinalit niya sa akin, Papadudut. Teka, parang si Aris yun ah. At sino naman yung kasama niya? Parang pamilyar ah. Lapitan ko nga. Aris! Sino yung… Jenice? Yuri, anong ginagawa mo dito? Kakain, syempre. Bakit? Bakit magkasama kayo? Lawak nitong restaurant pero nandito kayo sa pinakasulok? Nagtatago ba kayong dalawa? Wala lang. Okay kasi dito sa sulok. Ikaw, sino kasama mo? May nakikita ka bang kasama ko? Pero ikaw, mukhang nag-e-enjoy ka na naman sa kasama mo. Yuri, ganito kasi. Babe, wag na. Wag ka na magpaliwanag. Wala naman dapat itago. Bakit? Ano bang dapat niyong itago? Tinawag mo na ng baby. Okay, sige. Aaminin ko. Kami na. Girlfriend ko na si Jenice. Proud ka pa talaga ha? Grabe. Ang tagal-tagal kong iniisip kung bakit ka nanlamig sa akin. Yuri, wag mo na ibalik yung nakaraan natin. Hindi na tayo para kumprontahin mo pa kami ni Jenice. 3 buwan na rin mula nung mag-break tayong dalawa. Ah, talaga? Sige, hindi ako mag-e-eskandalo. Pero makikipagkwentuhan ako sa inyo. Uupo ako rito ha. Total, hindi naman tayo iba sa isa't isa. Diba, Jenice? Kwento ka naman kung paano kayo nagka-developan. Yuri. Sige na girl, huwag ka nang mahiya. Gusto ko lang naman malaman kung paano nangyari yon. Huwag ka mag-alala, hindi kita ipapahiya rito. Break na kami ni Aris, kaya wala akong karapatan. Perfect para lumantad na kayo, di ba? I'm sorry pero hindi namin sinasadya ni Aris na ma-inlove sa isa't isa. Girl naman, wag na tayong maglokohan. Mukhang bet na bet nyo yung isa't isa eh. Tapos di sinasadya. Malabo yun. Sabihin mo na lang sa akin kung paano nagsimula. Mas nakaka-excite yun. Siguro, matagal mo nang gusto si Aris, no? Tapos ginawa mong tulay yung pakikialam mo sa aming dalawa. Tama ba ako? Yuri, tigilan mo si Jenice. Uulitin ko, kami na.
Kaya wala ka nang magagawa. Wala nang point yung ginagawa mong pang-iinsulto. Huwag ka namang unfair. Paano naman ako naging unfair? Hindi ko naman hinahadlangan yung relasyon yung dalawa. Gusto ko nga kayong suportahan eh. So paano nga naging kayo? Nangyari ba yon nung kinocomfort ako ng girlfriend mo? Mali yung iniisip mo, kaya please, tumigil ka na. Hayaan mo na lang kami ni Janice. Girl, ayaw ni Aris magkwento. Ikaw na lang kaya? Sige na oh. Tatahimik ka lang ba dyan at magpapabebe? Hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa'yo. Diba? Ikaw yung pumilit sa akin na kausapin si Aris tungkol sa kutob ko? Yuri, hindi. Sa pagkakaalala ko, si Mia yung pinagbibintangan ko na third party, tapos ikaw naman pala. Grabe! May pa-advice ka pa sa akin. Kunwari concerned pero ahas ka. Ano? Masaya ka na ba? Nasa iyo na boyfriend ko? Huwag mo akong pagbintangan! Hindi ako magpapakakontrabida sa relasyon ninyong dalawa pagkatapos nito. Pero makinig ka, Janice. Iiwan ka rin ng lalaking yan. Hirap kasi sa'yo. Paniwalang-paniwala ka na mahal ka niya eh. Hindi mo ba naisip? Kung nagpaahas yan sa'yo, di rin malabo magpaahas yan sa iba. Tumigil ka na ha! Kung di ka masaya para sa amin, umalis ka na lang! Sa ginawa mong to, sa lahat ng mga sinabi mo, friendship over na tayo! Oh, yan din sana sasabihin ko. Inunahan mo lang ako. Well, salamat na lang sa kaplastikan mo sa akin noon. Kahit papano, napagaan mo naman yung loob ko. Pero alam mo, hindi ako manghihinayang sa friendship natin. Kasi, peke ka. Tama na nga yan. Kung di ka aalis dito, kami na lang yung lilipat ng kakainan. Go! Kayo naman ang mag-adjust. Ginusto nyo yan, di ba? Babe, tara na. Papadudod sa kabila ng pagpapanggap ko na matatag ako ng mga oras na yon, pagkaalis ni na Aris at Janice ay siya ring pagpatak ng mga luha ko. Masakit para sa akin na yung taong inakala kong karamay ko at tanging nakakaintindi sa akin ay siya pa palang tatraydor sa akin. Ni minsan ay hindi ko naisip na posibleng mangyari yon. Aminado ako na nagkamali ako sa taong pinagbintangan ko bilang third party sa amin ni Aris. Ang tagal kong inisip yon pero hindi ko akalain na matagal ko na palang nakakasama yung ahas na sumira sa aming dalawa. Feeling ko tuloy noon ay nasa isang teleserye ako. Batid ko na madalas din naman talaga yung nangyayari sa totoong buhay. Pero hindi ko naman akalain na mangyayari din pala yon sa akin. Dahil alam ko ang email at password ng social media account ni Aris, sinubukan ko yung buksan. Dati kasi hindi ko talaga yon pinapakialamanan bilang respeto sa kanya. Pero dahil sa natuklasan ko at sa mga naiwang katanungan sa isipan ko ay ginawa ko yon kahit alam kong mali. Doon ko po na-realize na matagal na pala nila akong niloloko. Noong araw na kinumpronta ko si Aris tungkol kay Mia, magkausap na pala sila noon at sinabihan pa siya ni Aris na pigilan akong makalapit sa kanya. Habang binabasa ko noon ang convo nila, para bang paulit-ulit na sinasaksak ang puso ko sa pagpapaikot at pananabutahe sa akin ni Janice. Matalino siya sa parting yon. Siya rin yung gumawa ng dahilan para magkahiwalay kami ni Aris. Kaya pala may pagkakataon noon na parang kinakampihan niya si Aris. Kasi yon pala, may namamagitan na sa kanilang dalawa. Sa kabila ng sakit na dinanas ko sa breakup namin ni Aris at sa panloloko nila sa akin ng dati kong best friend, hindi ko akalain na ako pa yung magiging masama sa mata ng ibang tao. Umiyak-iyak pa noon si Jenny sa pagkukwento sa iba na pinapalabas na siya yung biktima. Sa sobrang selosa ko raw kahit wala na kami ni Aris ay nagawa ko siyang ipahiya sa restaurant. Nung una po ay hati ang simpatya ng mga estudyanteng nakakakilala sa amin. Pero nang sulsulan pa yon ni Mia na hate ako, lumalabas pa na war freak ako at praning na ex-girlfriend ni Aris. Nagsinungaling kasi noon si Janice at sinabi niya na naging sila lang ni Aris nung 3 buwan na kaming hiwalay.
kaya hindi naman daw kami noon pinagsabay at walang lokohang naganap. Kahit sobrang nanggigit-git ang kalooban ko, hindi na lamang po ako pumatol, Papa Dudut, kahit na kung tutuusin ay pwede ko namang gawing patunay ang conversation ni Aris at Janice na na-screenshot ko lahat matapos kong basahin. Pero kilala ko si Janice. Magaling siyang magpaikot ng tao at magpalusot kaya baka mag-backfire lang din sa akin ang lahat. Mahirap pero pinagpasa Diyos ko na lamang po ang lahat. Na-depress po ako noon. Madalas akong tulala at pakiramdam ko ay pagod na ako sa lahat ng bagay. Halos lahat ng subject ko ay muntik nang bumagsak. Nag-stress eating ako hanggang sa tumaba ako. Abang papangit ng papangit ang itsura ko at palungkot ng palungkot yung takbo ng buhay ko. Sina Aris at Janice naman ay mas naging masaya at mas naging malaya pa dahil sa pananahimik ko noon, Papa Dudut. Uy, aray ko naman! Sorry! Sorry? Buti hindi natapon tong juice na hawak ko. Nananadya ka eh. Ano ba yon? Di ka pa rin ba nakaka-move on? Ha? Kaya gumaganti ka? Ano? Umayos ka nga, Janice. Kita mong nakapila ako dito eh. Kababayad ko lang at nung tumalikod ako, bigla na lang nandito ka sa may likuran ko. Baka nga ikaw yung bumangga sa akin eh. Huwag mo nga ako igaya sa'yo, excuse me. At bakit ko naman gagawin yun? Ewan ko sa'yo. Hindi na rin naman ako interesadong malaman yung dahilan. Kaya kung pwede, tumabi ka na para makadaan ako. Huwag ka nga feeling mabait dyan. Sa ating dalawa, ikaw yung war freak. Pero sa ating dalawa, ikaw yung asal war freak. Sa kwento mo, oo, sobrang sama ako. Pero alam mo naman yung totoo. Kaya please lang, tigilan mo na to. Yung totoo, praning ka talaga. Sa bagay, kung ganyan lang din naman ang itsura ko, mag-overthink talaga ako. Kasi kung tatanungin mo sarili mo kung kapalit-palit ka, aba, oo yung sagot, girl. Hindi naman to mangyayari sa akin kung hindi mo sinabutahe yung relasyon namin ni Aris. Tsaka bakit mo ba ako pinagdidisketahan ha? Natatakot ka ba na baka hindi ka talaga mahal ni Aris? Ano na naman to, Yuri? Pinag-iinitan mo na naman ba si Janice? Ano? Ako pa talaga? Hindi mo nga nakita yung nangyari pero naninisi ka na agad? Pagsabihan mo yung girlfriend mo ha? Bigla na lang kasing sumusulpot sa likuran ko. Tapos nung nabangga ko siya, pinagbibintangan pa ako na sinadya ko. Talagang magsusumbong ka ng harap-harapan? Eh kung buhusan kaya kita ng juice. Aminin mo na lang kasi na sinadya mo yun, Yuri. Hanggang kailan mo ba pag-iinitan girlfriend ko, ha? Huwag nga kayong judgmental. Bakit hindi kayo magtanong-tanong sa mga nakakita? Para matapos na to, tigilan mo na kami ni Janice. Hoy, wala akong ginagawa dyan sa ahas na babaeng yan. Hindi ko na kasalanan kung sinungaling siya at masyadong pa-victim. Yuri naman, halos kalahating taon na tayong hiwalay. Mag-move on ka na. Oh, hala! Anong feeling mo, Aris? Sobrang gwapo mo at hindi ako makaka-move on sa'yo, ganun? Alam mo, bagay nga talaga kayong dalawa. Kung itong babaeng to, pabebeng ahas, ikaw naman, filingерong palaka. For your information lang ha, matagal na akong naka-move on sa'yo. Baka yung fake best friend ko yung hindi pa. Tumahimik ka nga! Kaya ka hiniwalayan eh. Tsaka sino pang magkakamaling ligawan ka? Eh ang pangit na nga ng itsura mo, pumantay pa yung kapagitan ng ugali mo. So ikinaganda mo yung pagiging ahas. Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Kunwari ka pang nagmamalasakit sa akin, pero gusto mo lang naman pala magkahiwalay kami ni Aris. Gusto mo ng mga screenshot? Total ungkata na lang din naman ang pass yung gusto mo eh. Walang maniniwala sa'yo, praning ka! Babe, tara na nga. Huwag na natin sayangin ang oras natin sa babaeng yan. Tama yan! Lumayo-layo ka sa akin kasi nagmumukhang gubat yung paligid ko tuwing umaali-aligid ka. Shoo! Sa halip na makipagsabunutan kay Janice ay pinili ko na lamang na lumayo at umiwas sa kanila ni Aris. Pero kahit gawin ko yon, dinamdam ko rin ng sobra yung panlalait ni Jenny sa akin ng panahon na yon. Gusto ko siya noong sabunutan, sampalin at sabihan din ng mga masasakit na mga salita. Pero masyado na akong pagod para sa mga ganong bagay. Sa paglipas pa ng mga buwan,
mas lalo pa akong tumaba dahil sa stress. Kahit umiiwas ay hindi ko pa rin maiwasan na maging bitter sa relasyon ni Aris at Janice na mas lalo pang tumatag noong katagalan. Mukha sila nga talaga ang bagay sa isa't isa. Naisip ko na nga po noon na mag-drop out na lamang o kaya ay lumipat ng ibang school, pero dahil sa pagmamahal ko sa mga magulang ko ay pilit ko na lamang na nilabanan yung insecurities ko na unti-unting lumalamon sa akin. Hanggang sa dumating na naman yung Valentine season. Kung noon ay excited ako para sa araw na yon, sa pagkakataong yun ay parang gusto ko na lamang maglaho. Pakiramdam ko kasi hindi ko kayang saksihan kung gaano kasaya si Janice sa pa-flowers at dedication ni Aris para sa kanya. Bagay na hindi niya nagawa sa akin noon. Naalala ko pa na yon ang araw na kilig si Jenny sa student officer na si Ron. Pero ang totoo, para kay Aris naman pala talaga ang kilig na yon. Sumagi na rin sa isipan ko na umabsent sa araw na yon, pero ayoko namang isipin nila na nagpapaka-bitter pa rin ako. Gusto kong ipakita na okay ako kahit hindi. Kaya naman gumawa na lamang ako ng paraan para hindi magmukhang talunan bago ang araw na yon. Valentine service! Mag-send na ng flowers and dedication sa mga forever nyo o gustong maging forever nyo. Valentine service! Excuse me. Pwede ba akong magpa-Valentine service? Oo naman. Flowers and dedication ba? Oo. Anong name ng padadalhan? Yuri. Girlfriend mo? Ha? Hindi. Secret admirer niya ako. Pwede naman na hindi ibigay ang pangalan ng sender, di ba? Oo, pwedeng hindi ilagay pangalan. Pero kailangan ko pa rin yung pangalan mo para sa log and accounting ng student council. Pero huwag kang mag-alala. Walang makakaalam. Confidential lahat. Okay. Anong pangalan mo? Genesis. Genesis? Oo, Genesis. Okay, Genesis. Pairam na lang ako ng ID para makopya ko yung student number and college department mo. Kailangan pa ba nun? Oo, kailangan eh. Naku, hindi ko kasi dala yung ID ko eh. Ha? Paano ka nakapasok kung wala kang ID? Oh, Hala. ID mo yata yung nahulog. Hindi akin yan. Ako napupulot. Teka, ikaw to ah. Sa'yo nga tong ID. Yuri Denise. Akin na nga yan. Sandali lang, kokopyahin ko lang naman yung student number at kung anong department ka. Wag na lang. Huwag kang mag-alala. Ako lang naman yung nakakaalam eh. Wag na nga. Akin na yung ID ko. Ay, sabi ko nga, huwag kang mag-alala. Hindi naman kita i-judge eh. Cute mo kaya. Ginawa na rin to ng kaibigan ko dati. Natatawa ako kasi naaalala ko siya sa'yo. Pero hindi ibig sabihin nun na tinatawanan kita ah. Akin na nga yung ID ko, please. Ibibigay ko lang to kung sasagutin mo yung tanong ko sa'yo. Ano? Bakit kailangan pa ng kondisyon? Ibigay mo na lang kasi. Sabihin mo muna kung bakit gusto mong bigyan ng flowers at dedication yung sarili mo. Wala ka na ron. Yung ID ko. Alam kong nahihiya ka lang sabihin yung dahilan, pero promise, ako lang yung makakaalam. Tsaka kung gusto mo, ituloy pa rin natin yung flowers at dedication mo. Pero hindi kailangan magpanggap na galing yun sa iba. Eh di lalo lang ako napahiya. Sinabi ko bang sa'yo manggagaling yung flowers at dedication? Anong ibig mong sabihin? Sa akin manggagaling yung flowers at dedication. Ako na rin magdadala sa classroom niyo para… Hindi! Ayoko! Akin na yung ID ko para makaalis na ako. Sige na, please lang. Ay, sige na nga. Eto na. Pero pwede bang… Alis na ako. Salamat. Bye! Papadudot halos sa bunutan ko na noon ang sarili ko dahil sa sobrang kahihiyan na dinanas ko sa harap ng student officer sa school namin na si Ron. Ang padalhan ko po ng flowers at dedication ng sarili ko na siguro ang pinaka nakakahiyang ginawa ko sa tanang buhay ko. Pero ang pinaka malala sa lahat, bago ko pa mapadala yon sa sarili ko ay nabuking na ako. Bagamat hindi naman kami talaga magkakilala, magkikita pa rin kami sa campus,
dahil pareho pa rin kaming estudyante doon. Alam ko naman na malamang ay hindi niya ipagkakalat yon dahil hindi naman kami magkakilala at nasa higher year naman siya. Pero yung katunayan na nahuli niya ako sa puntong desperada na ako para sa sarili ko ay parang gusto ko na lamang po na magmukmok sa loob ng kwarto ko at hindi na magpakita sa kahit na kanino. 2 days po akong umabsent noon, Papa Dudut, at sa totoo lang po ay gusto ko nang ituloy-tuloy hanggang sa Valentine's Day. Para maka-absent ay nagpanggap ako na masama ang pakiramdam. Pero nang umabot na yon, ng 3 araw ay nagsabi ako sa nanay ko na hindi pa rin ako papasok ay pinilit na niya akong magpa-check up. At syempre wala namang nakitang sakit ang doktor sa akin. Kaya kinabukasan ay kinailangan ko na ulit na pumasok at ihanda ang sarili ko sa posibilidad na makasalubong si Ron. At kung mamalasin ay posibleng kumalat na sa school yung tangka kong pagpapadala ng flowers para sa sarili ko. Laking pasasalamat ko ng pagpasok ko ay hindi ko nakita kahit anino man lang ni Ron. Pero nung ikalawang araw ng pagpasok ko, nakita ko siya at munti ko na siyang makasalubong kung hindi lang ako umiwas. Pakiramdam ko noon ay para akong kriminal na tumatakas sa ginawa kong kasalanan. At ang mas nakakahiya pa, nakita niya ako na nagmamadaling umiwas sa kanya. Hindi ko alam kung anong iniisip niya ng mga oras na yon, kaya mas lalo akong nilamon ng matinding kahihiyan. Stress na nga ako noon, nadagdagan pa dahil sa ginawa kong kalokohan. Nagdasal na lamang ako noon at umasa na sa dami ng nagpadala ng flowers at dedication ay hindi na ako natandaan pa ni Ron. Pero nang muli niya akong makita, sigurado na ako na namukhaan niya ako, Papa Dudut. Isa pa po sa mga nakadagdag sa kahiyang ko ng panahong yon ay hindi naman basta-basta lang na estudyante si Ron. Bukod sa student officer siya ay may itsura siya at matalino din. Sa totoo nga ay kilalang-kilala siya sa campus namin. At aminado rin ako na naging crush ko siya noong wala na kami ni Aris. Pero dahil malabo naman na mapansin niya ako ay hindi na ako umasa na magiging close kami o magkakausap man lang. Ang nakakatawa pa, Papa Dudut, ay nagkausap nga kami pero sa pinaka nakakahiyang pagkakataon pa. Halos silingin ko na noon na lumubog na lamang ako at lamunin ng lupa tuwing nagtatama ang mga mata naming dalawa. Kaya naman hanggat maaari ay hindi ako noon nagpapakalat-kalat sa campus at naging alerto na rin ako para makaiwas sa kanya. Ang kaso ay hindi talaga naging madali yon, Papa Dudut. Hi! Pwede ba makishare ng table? Ha? Okay lang. Paalis na rin naman ako. Teka, sandali lang. Bakit naman naalis ka kaagad? Mukhang di ka pa tapos sa ginagawa mo eh. May klase pa ako eh. Huwag ka munang umalis. Gusto sana kitang makausap. Kahit 5 minutes lang. Please, upo ka muna. Ron, yung nangyari sa Valentine delivery booth, please ha, huwag mong ipagsasabi kahit kanino. Ha? Bakit ko naman ipagsasabi yun? Baka kasi nainis ka dun sa ginawa ko. Basta na lang akong umalis matapos kung di ituloy yung plano ko magpadala ng flowers. Naabala pa kita. Dahil lang dun, ipagsasabi ko na. Una sa lahat, pinahahalagahan namin yung privacy ng mga nagpapadala ng flowers at dedication. Pangalawa, wala ako sa posisyon para ipagsabi yun. Kaya pasensya ka na rin ha kung pinilit pa kita na sabihin kung ano yung dahilan kung bakit mo yun ginawa. Narealize ko kasi na labas na dapat ako ron. Salamat ha. Please, atin-atin na lang yun. Huwag mo nang ipagsasabi sa iba ha. Yuri, hindi ko kailangan gawin yun. Ano namang mapapala ako? Actually, yun nga yung dahilan kung bakit gusto kita makausap eh. Bakit? Nahalata ako kasing umiiwas ka sa akin. Gusto ko lang na malaman mo na kung ano man yung ginawa mo, hindi mo dapat ikahiya yun. Okay? Baka kasi iniisip mo pa rin yun hanggang ngayon. Uy, bakit ka umiiyak? May nasabi ba ako? Naku, kung meron man. Sorry, hindi ko sinasadya. Wala ka namang kasalanan eh. Ako yung gumawa ng sarili kong kahihiyan.
Hindi ko dapat isisi yun kahit kanino. Naiyak lang ako kasi hiyang-hiya ako para sa sarili ko. Napaka-desperada ko na nun. Sorry kung itatanong ko ulit sa'yo to ha. Ayos lang naman kung hindi mo sagutin pero bakit mo ba kasi ginawa yun? Gusto ko kasing maisip ng bagong girlfriend ng ex ko na may nagkakagusto pa rin sa akin kahit ganito na ako. Kahit ganyan ka na? Anong ibig mong sabihin? Ganito. Mataba. Pangit. Napabayaan ko na yung sarili ko mula nung maghiwalay kami ng boyfriend ko. Sino ba may sabi na pangit ka? Ha? Sinabi niya bang pangit ka? Oo. Silang dalawa ng girlfriend niya na best friend ko dati. Okay. Sige, hindi ko na alamin yung buong detalye kasi ayoko malungkot ka pa. Totoo naman yung sinasabi nila eh. Wala naman talagang magkakagusto sa akin kasi ganito na ako. Naniwala ka naman. Ay. Yuri, alam ko na ngayon lang tayo nagkakilala. Pero nararamdaman ko na mabuting tao ka. Paano mo naman nasabi? Hindi ko alam. Basta nung una kang lumapit sa akin nun sa booth, magaan na yung loob ko sa'yo eh. Salamat. May klase ka ba ngayon? Oh, wala na. Nagsinungaling lang ako kanina para umiwas sa'yo. Kung wala ka nang gagawin, gusto sana kitang yayain sa labas ngayon. Magkape muna tayo. Mukhang kailangan mo ng kausap eh. Ha? Sige. Salamat, Ron. Papadudot, dinala po ako ni Ron sa isang coffee shop na medyo malapit sa campus namin. Nung unay nahihiya at naiilang pa ako na makipagkwentuhan sa kanya dahil naging crush ko nga rin siya. Bukod pa roon ay may mangilan-ngilan ding mga estudyante sa campus na kilala siya at napapatingin sa aming dalawa habang nagkakape. Sa tingin pa lang nila ay kitang-kita ko na kung paano nila ako husgahan, lalo na si Ron pa yung kasama ko ng mga oras na yon. Pero dahil nakagagaan naman talaga ng kalooban yung presensya niya, ay bahagyang nawala yung atensyon ko sa mga nakatingin sa amin. Habang tumatagal nga po ay naging komportable na ako kay Ron. Hindi na ako nahiyang magkwento sa kanya. Kahit na nakatitig siya sa akin habang nagsasalita ako na para bang kinakabisado niya yung bawat buka ng labi ko. Doon ko na rin nalaman na marami rin pala kaming pagkakapareho. Pareho kaming mahilig magbasa ng libro. At may ilang libro din na pareho naming paborito. Yung kwentuhan namin tungkol sa heartbreak ko kay Aris ay natabunan ng mga kwento tungkol sa mga libro, musika at kung ano-ano pa. Hindi nga namin namalaya ng oras at inabot na kami ng closing time sa coffee shop. Sa unang pagkakataon mula nang maghiwalay kami ni Aris ay naranasan ko ulit ang kiligin. Pero bago kami maghiwalay ng gabing yon ay may babaeng tumawag sa kanya. Doon bumagsak yung ilusyon ko na may pag-asa ako sa kanya dahil mukhang may girlfriend na siya, Papa Dudut. Kinabukasan ay Valentine's Day na. Sa school namin, inihanda ko na noon ang sarili ko para masaktan dahil sigurado akong magpapadala si Aris ng flowers kay Janice sa klase namin. Pero kahit papaano, nang dahil sa naging pag-uusap namin ni Ron, nang nakaraang gabi medyo gumaan na ang pakiramdam ko. Pero ang hindi ko po alam, may pasabog din po pala si Janice ng araw na yon. Oh, Yuri! Bakit tahimik ka na naman? Umaasa ka ba ulit na may magpapadala ng flowers at dedication sa'yo ngayon? Ay, wala ka na nga palang boyfriend. Janice, please. Ayoko ng gulo. Ayaw mo ng gulo, pero yung gulo mismo ang lalapit sa'yo hanggat hindi ka tumitigil sa pagiging desperada mo. Ano bang problema mo? Bakit ba ayaw mo akong tigilan? Akala mo ba? Hindi ko alam yung ginawa mo nung nakaraan? Ha? Anong ibig mong sabihin? Ha? Kabado ka, no? Ano ba kasi... Malalaman mo rin, girl. Pero huwag ka masyadong ma-excite, ha? Oh, nandiyan na pala si Ron. Hey guys, may delivery ako dito sa room nyo.
Bakit parang namumutla ka? May kinatatakutan ka, no? Desperada. Nandito ba si Miss Yuri? Flowers and dedication for Miss Yuri. Iba ka! Ha? Yuck! Best actress yan? Miss Yuri, pwede ka bang pumunta rito sa harapan? Ako? Bakit ako? Kasi pangalan mo yung nakasulat dito eh. Halika na. Go, Yuri! Huwag mo kakalimutang pasalamatan ng sarili mo, ha? Nag-effort ka pa naman na padalhan ng flowers yung sarili mo. At may dedication pa! Janice, please. Pasensya na pero mukhang nagkakamali ka, Miss Janice. Totoo na may nagpadala ng flowers kay Yuri. Pwede bang basahin ko na muna tong message? Sus! Sigurado naman akong gawa-gawa lang niya yan. Nakita ko siya sa Valentine delivery booth nung isang linggo. Pumunta siya doon para magpa-deliver ng flowers. Sino naman yung padadalhan niya? Wala naman siyang boyfriend. Ako yung officer na naka-assign doon nung time na yon. At ako rin yung magpapatunay na hindi siya nagpunta ron para padalhan ng flowers ang sarili niya. Kaya kung pwede lang, basahin ko na muna yung message. Di basahin mo? Pakinggan natin yung kasinungalingan na yan. Dear Yuri, maganda ka kahit sinasabi mong hindi. Hindi ka lang maganda, kundi mabuti rin yung puso mo. Sana balang araw, makita mo rin yung magagandang bagay na nakikita ko sa'yo. Sincerely admiring you, Ron. Sinong Ron naman yan? Galing mag-imbento, ha? Yuri, tong flowers na to, sa akin to galing. Huwag ka nang umalis dyan sa kinauupuan mo. Ako na lalapit sa'yo. Uy, Ron, ano to? Ang totoo, hindi talaga ako yung officer na naka-assign para magdala ng flowers dito sa klase nyo pero kinuha ko to para ako mismo yung personal na mag-abot sa'yo. Hala, seryoso ka ba? Oo, seryoso ako. Bakit naman hindi? Alam ko nahihiya ka ngayon kasi nga nabigla ka sa ginawa kong to pero gusto sana kitang ayain para sa isang date eh. Kapag tinanggap mo tong flowers mula sa akin, ibig sabihin nun, pumapayag ka na i-date kita. Ay, tama ka. Nahihiya talaga ako kasi hindi ko inaasahan na ikaw pa yung magbibigay sa akin ng flowers ngayon. Pero, hindi ko rin hahayaang masayang yung effort mo. Kung ganon, pumapayag ka ng maging kadate ko? Siyempre, sino ba naman ako para tumanggi? Papadudot, yun na nga po ang pinaka-memorable na Valentine's Day sa tanang buhay ko. Hindi ko po yun makakalimutan dahil noong ko lang naranasan. Yung kilig at saya na hindi ko naranasan noong kami pa ni Aris. Sa darating nga po na March 14 ay may double celebration po kami dahil bukod sa birthday celebration ay yun din ang first anniversary namin ni Ron. Sa awa ng Diyos, naging matibay at secure naman ang relasyon naming dalawa. At sana nga po ay magtuloy-tuloy na yung maganda naming samahan. Mahal po namin ang isa't isa at palagi niya ring pinaparamdam sa akin kung gaano ako kahalaga sa kanya. Bukod sa pagiging sweet at maalalahanin ni Ron ay napaka-gentleman pa niya. Kaya naman ramdam na ramdam ko at malinaw sa akin kung ano nga ba talaga ako sa buhay niya. Mula po nung maging kami ni Ron ay mas nag-mature din po ako. Bukod pa roon ay tuluyan na rin akong nakawala sa depression na dinanas ko roon. Nakakakain na po ako ng tama at nakakatulog na ng maayos sa gabi. Gumanda na pong muli ang kalusugan ko, pumayat at nag-glow up na rin ako. Tama nga po siguro yung sinasabi nila na malalaman mo kung nasa tamang tao ka kung natutulungan kanyang mag-grow bilang isang tao. Tinulungan niya rin ako kung paano ako mas mamahalin ang sarili ko. Sina Janice at Aris naman po, papadudot, ay mukhang nagkakalabuan na rin ngayon dahil muli sa issue ng third party. Madalas ko pa rin silang nakikita sa campus at nakakasama ko pa rin sa klase ang dati kong best friend pero hindi na ako naapektuhan pa sa kanila. Doon ko lang masasabi na fully healed na po ako sa sakit na ipinaranas nila sa akin noon. At para po sa lahat ng mga tagapakinig ninyo at mga kabarangay natin, ipagdarasal ko na sana'y lahat kayo ay makaranas din ng happy ending gaya ng nangyari sa akin. At sa lahat naman ng mga iniwan, sinaktan at binaliwala
ng minahal nila, ay balang araw ay makakatagpo din kayo ng taong magpaparamdam sa inyo na karapat-dapat kayong mahalin at alagaan. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa iyo at sa lahat ng mga bumubuo ng Barangay Love Stories na laging number 1 para sa aming mga solid ninyong tagapakinig. God bless, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Yuri. Mga kabarangay, ang kabiguan sa pag-ibig ay parte na ng ating buhay. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay puro saya at kilig lang ang mararanasan natin sa paglipas ng panahon. Maaari po tayong masaktan, pero yung sakit na ating naranasan din ang magpapatibay sa ating puso at magbibigay ng pag-asa na balang araw ay may taong darating sa buhay natin para tulungan tayo na iangat ang ating mga sarili. Hindi rin mawawala yung mga tao na labis nating pinagkakatiwalaan na sa huli ay siya rin palang magdudulot sa atin ng pinakamasakit na karanasan. Tulad na lamang ng naranasan ng sender nating si Yuri, yung tao na akala niya ay best friend niya at mahal na mahal siya ay peke naman pala. Pero sa huli ay mas pinili niyang ipagpatuloy ang buhay at kasabay naman noon ay ang pagdating ng taong magmamahal sa kanya nang higit pa sa inaakala niya. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag pumasok tayo sa isang relasyon, kailangan daw na palaging magtira ng pagmamahal para sa sarili. At hindi kailanman dapat na binabase sa ibang tao ang ating relasyon at kaligayahan. Ikaw, kabarangay, nagawa mo na bang paikutin ang mundo mo sa taong wala namang ambag sa buhay mo? Dear Papa Dudut, halos lahat ng relasyon ay nagsisimula sa mga ngiti at tawanan. Lalo na kapag matagal na panahon ang naging pundasyon nito. At mga alaala na binuo ng mga taong nakapaligid sa kanila. Pero hindi lahat ng relasyon ay nauuwi sa panghabang buhay na kasiyahan. At hindi lahat ng paghihiwalay ay may mapait na katapusan. Kumusta po, Papa Dudut? Sana po ay nasa mabuti kayong kalusugan sa oras na matanggap ninyo itong sulat ko. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Kay. 29 years old at nagtatrabaho bilang senior real estate specialist na hindi ko nasasabihin kung saan. Alam ko kasi na magiging pamilyar sa ibang kabarangay natin ang kwentong ibabahagi ko sa tanghaling ito. At gusto ko na ingatan din sana ang pribadong buhay na meron ako sa ngayon. Nasa third year high school ako nang maging boyfriend ko si Dave na noon ay kaklase ko rin. Umabot hanggang college ang relasyon naming dalawa dahil mabait talaga ang boyfriend ko. Bukod sa pagiging mabait, sobrang sweet niya rin at mahilig siya sa mga sorpresa. Isa na nga sa mga ginawa niya na hindi ko makakalimutan ay yung pagkanta niya sa akin. Kasama ng ibang choir member sa labas ng university namin habang may hawak siyang bouquet ng roses sa araw ng mga puso. Maraming estudyante ang nakakita at kinilig dahil sa ginawang pagsorpresa sa akin ni Dave, Papa Dudut.
roses na binigay sa'yo ni Dave. Fresh na fresh! Sinabi mo pa, tapos ang laki pa ng bouquet na yan. Ang bigat bitbitin kanina habang naglalakad ako papunta dito sa classroom natin. Naku, kung ako lang ang may ganitong kaganda at kalaking bouquet ng roses, baka inikot ko pa ang buong university. Ang lakas kaya makaganda ng ganitong bulaklak. Ang lakas nga makaganda pero nakakapagod namang bitbitin. Si Dave kasi, hindi na ako hinatid hanggang dito sa classroom natin. Bakit nga hindi ka niya hinatid? Nagulat ako nung makita kitang naglalakad mag-isa palapit dito sa classroom habang nasa may pinto ako. Hindi ko na nga napigilan na salubungin ka kasi amoy ko kaagad yung mga bulaklak na to na bitbit mo kanina. May practice kasi sila ng basketball. Tumakas lang siya saglit para abangan ako sa labas malapit sa may entrance ng university natin. Tapos yun, kasama niya nga yung ilang choir member at isang guitarist para kantahan ako. At ibigay ang bulaklak na yan. Baka raw kasi maging busy na siya mamaya. At least daw na-surprise niya ako ngayong Valentine's Day. Alam mo, Beshi, nakakahiya nga kasi ang daming tao na nakatingin sa amin kanina habang kumakanta yung mga choir at inaabot ni Dave sa akin ang bulaklak na yan. Ano nakakahiya dun? Sobrang sweet nga eh. Alam mo naman na hindi ako sanay sa mga ganitong pakulo ni Dave. Well, kailangan na masanay ka na talaga kasi sweet talaga yung boyfriend mo. Ang swerte mo nga kasi palagi kanyang pinapakilig eh. Sana talaga, kapag nagka-boyfriend ako, yung kasing sweet at kasing gwapo ni Dave, hindi ko na talaga papakawalan pa yun. Para namang sinabi mo na may pagnanasa ka sa boyfriend ko. Uy, wala ah. Grabe ka. Gusto ko lang ng kagaya ni Dave, pero syempre ibang tao kasi alam ko naman kung gaano ka kamahal ng boyfriend mo. Pero parang bihira na kasi yung kagaya niya. Sobrang showy, tsaka vocal sa feelings niya para sa'yo. Ganun talaga si Dave kahit nung high school pa lang kami. May effort talaga siya. Ay, teka. Tignan ko nga kung ilan na yung views ng video namin na in-upload niya sa Facebook. Ay, ayan, sige. Gusto ko ring makita. Eto, tignan natin dito sa phone ko. Ang bilis din kasi mag-edit at mag-upload ni Dave ng video eh. Kaya natag niya agad ako kanina. Uy, Beshi. Ang dami nang nakareact sa video niyo at ang dami na rin nag-share. Oh. Oo nga, ang dami na rin comment. Grabe, halos 1 oras pa lang mula nung nag-upload si Dave kanina pero ang dami nang nakapanood. Alam mo, sa sobrang effort at sipag ni Dave mag-record ng sweet moments niyo, pwede na kayong gumawa ng Facebook page para sa love story niyo. Facebook page? Hindi naman kami mga artista, no? Hindi nga, pero maganda naman ang love story niyo. At alam ko na marami kayong magiging followers kasi ang lakas niyong maka-couple goals. Sigurado ako nasisikat kayo at malay mo, mas lalo pang tumibay ang relationship niyo kapag naging content creator kayo ni Dave. Papadudot aaminin ko na sa aming dalawa ni Dave, mas sweet talaga siya pagdating sa relasyon. Marami nga nagsasabi noon na napakaswerte ko na raw sa boyfriend ko dahil consistent siya sa sweetness at effort niya. Mula noong nanliligaw pa lamang siya, may effort na talaga si Dave. Gumagawa siya ng love letter para sa akin. Sumusulat din siya ng tula at mga kanta. May pagkamakata din kasi talaga si Dave kaya romantiko siyang tao. Bukod sa pagiging romantiko niya, gwapo at malakas din ang dating niya. Matangkad kasi siya, matangos ang ilong at moreno ang kulay ng balat. Bagay nga raw kami kasi parehas na matangos ang ilong namin at ako naman ay maputi ang kutis. Sentimental na tao nga rin pala si Dave at mahilig siyang mag-take ng picture o mag-record ng video sa mga date namin o surprise niya sa akin. Pero kahit na walang camera o cellphone na pang-record, palagi pa ring sweet sa akin ang boyfriend ko, Papa Dudut. Congratulations, mahal! Congratulations din, mahal! Sa wakas, natapos na rin natin ang college! Nakatapos tayo ng walang kahit na anong binagsak na subject. Oo nga, mahal. Kahit pareho tayong nahirapan talaga, walang sumuko sa atin. Tinutulungan din kasi natin noon ang isa't isa. Lalo na kapag malapit na ang finals natin. Kahit magkaiba tayo ng course at mga subject, sabay pa rin tayo nagre-review. Alam mo, mahal,
Akala ko nga hindi na ako makakasabay sa'yo na graduate. Bakit naman? Kasi di ba may 2 major subject ako na muntik ko nang maibagsak. Oo, naaalala ko yun. Masyado kasing nabaling ang focus mo sa basketball eh. Pero nakabawi ka naman, di ba? Nakabawi ako kasi tinulungan mo ako sa pagre-review. Kaya thank you, mahal. Kasi kahit alam ko na pagod ka rin, hindi mo yun pinakita at pinaramdam sa akin. Alam ko rin kasi na kailangan mo ko. Kaya binigay ko lahat ng suporta at pagmamahal ko sa iyo. At dahil dyan, may gusto akong ibigay sa'yo. Ano yun? Eto oh, Anong laman ng maliit na kahon na yan? buksan mo para malaman mo. O sige, ito, bubuksan ko na. Mahal! Ang ganda naman ng singsing na to. Teka, isusuot ko muna sa daliri mo ang singsing. Ayan, bagay sa daliri mo, mahal. Sana nagustuhan mo ang regalo ko sa'yo. Sobrang nagustuhan ko kasi ang ganda ng design niya. Ang kinang, tsaka bagay na bagay sa daliri ko. Hindi pa yan engagement ring ha. Promise ring pa lang yan. Naaalagaan at mamahalin kita palagi. At ganun din ang gagawin ko, mahal. Nandito lang ako palagi para mahalin at alagaan ka. Thank you para sa singsing na to ha, at sa lahat ng pag-aalaga mo sa akin. Wala yun, mahal. Masaya ako at nagustuhan mo ang regalo ko sa'yo. Saktong-sakto rin pala talaga sa'yo ang singsing na to. Alam mo talagang sukat ng daliri ko ha. Siyempre naman, kasi palagi kong hawak ang kamay mo. Kung pwede nga lang, hindi ko nabitawan para masigurado ko na sa akin ka na talaga forever. Kahit naman hindi mo hawak ang kamay ko, sinisiguro ko sa'yo na sa'yo lang ako, mahal. Forever! Ay, grabe! Napaka-sweet naman talaga ng couple na to. Ayan po guys, naka-live po tayo ngayon at kita nyo naman kung gaano ka-sweet ang dalawang kaibigan ko. Friends, mag-hi naman kayo bago ko i-stop ang live na to sa Facebook page nyo. Naka-live ka, Beshi? Oo, sa Facebook page nyo. Mag-hi na kayo ni Dave kasi ang daming nanonood ngayon dito sa live video ko. Hi guys! Thank you sa mga nanonood palagi ng live namin sa Facebook. Thank you rin sa mga nag-congrats guys. Lalo na sa palaging nagme-message at comment sa mga post namin. Thank you always for all your support. Ayun guys, salamat ulit sa mga nanood. I-end ko na muna tong live natin ngayon ha. Bye! Uy, Beshi! Kanina ka pa ba talaga dyan? Oo, nagtago lang ako dun sa may likod ng malaking puno para makunan ko ng live sa Facebook page niyo yung pagbigay sa'yo ni Dave ng promise ring. Alam mo yung tungkol sa promise ring? Oo, mahal. Sinabi ko kay Mengay ang lahat ng plano ko tungkol sa araw na to. Alam ko kasi na maraming followers natin ang nag-aabang kung anong ibibigay ko sa'yo para sa graduation day natin. Kaya naisipan ko na makisuyo kay Mengay na hawakan ng cellphone ko at i-live niya sa Facebook page natin ang pagbibigay ko sa'yo ng promise ring. Grabe, ang ganda ng plano niyong dalawa ha. Ang galing din kasi ni Dave na mag-isip ng pakulo at surprise para sa'yo. Pero congratulations ha, kasi meron na kayong 100,000 followers sa Facebook page ninyo. Talaga? 100,000 followers na agad? Oo, mahal. Kaninang umaga ko lang din nakita nung inabot ko kay Mengay ang cellphone ko. Congratulations, mahal! Congratulations sa ating dalawa, mahal! Papadudot marami rin kaming sweet moment videos na nagtitrending noon sa social media. Pinakamaraming shared and reacts yung pinakaunang video namin na nagtrending kung saan ay kinantahan ako ni Dave sa labas ng university namin. Ang daming nagsabi na sana lahat ay may kagaya ni Dave na sobrang sweet na boyfriend. Vocal and showy si Dave mula pa lang noong manligaw siya sa akin. Ang nakakatuwa pa doon ay gumagawa siya ng paraan para mapalapit sa mga kaibigan ko. Tapos pumunta rin siya sa bahay para formal na magpaalam sa mga magulang ko. Naliligawan niya ako noong nasa second year high school pa lamang ako. Hindi naman mahigpit sina mami at daddy tapos ay natuwa pa ang mga ito sa pagpapaalam na ginawa sa kanila ni Dave. At least daw ay naglakas loob ito na ipaalam sa kanila ang planong panliligaw na gagawin sa akin noon.
Tapos madalas din noon na dumadalaw sa bahay namin si Dave para ipakita sa mga magulang ko na seryoso siya sa akin. At hindi na rin ako pinagalitan ni na daddy nang malaman nila na sinagot ko na si Dave noong nasa 3rd year high school ako. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naunang lumaki ang number ng followers namin ni Dave sa Facebook profile namin dahil sa mga trending sweet video namin. Kaya naisipan namin na gumawa ng Facebook page kung saan kami ay nag-upload ng mga luma at bago naming video. Nakakatuwa kasi hanggang sa page na yon ay tumaas agad ang number ng followers namin ni Dave. Hanggang sa naisipan na nga namin gumawa ng content kagaya ng pagpaprank at pagsusurprise sa isa't isa. Dahil si Dave nga ang mas may effort at mas sweet, siya yung madalas na gumagawa ng content, nagvi-video o nag-surprise sa akin. Lahat halos ng date namin o surprise gift at pakulo niya para sa akin recorded ng camera na pinag-ipunan naming bilhin para sa paggawa namin ng content. At sa paglaki pa ng number ng followers namin sa iba't ibang social media account, nagsimula na rin kaming kumita ng pera dahil sa mga content na ina-upload namin. Halos kami na nga ni Dave ang nagbabayad ng kalahati ng tuition fee namin noon. Pero hindi rin naman namin yon naging priority dahil pareho naming pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Bagay na natupad namin noon, Papa Dudut. Hi guys! Thank you sa nanood ng quick Facebook live namin ng mahal ko. Mahal, bumati ka rin sa mga nanonood ng Facebook live natin ngayon. Ito ang cellphone ko. Ay sige. Hi po sa viewers namin dyan. Ang dami nyo ngayon Thank you po sa palaging panonood ng mga video namin ni Dave. Ingat po kayo palagi. Ingat kayo palagi guys. Magdi-dinner muna kami ng mahal ko. Pagsasaluhan lang namin ang niluto kong special pasta para sa kanya. Bye guys! Grabe! Ang dami nating viewers sa live kanina. Ngayon lang ulit kasi tayo nakapag-live na magkasama tayong dalawa. Sobrang busy rin kasi natin sa trabaho. Lalo na nung na-promote ako 3 months ago. Sinabi mo pa, mahal. Mula nang ma-promote ka, kung saan-saang lugar ka na pinapadala ng company nyo. Kaya hindi na tayo masyadong nakakapag-date talaga. Madalas ka tuloy hanapin sa akin ni na mommy at daddy kasi hindi ka na raw nakakadalaw sa bahay namin. Naku, pasabi kina tita. Pasensya na talaga at sobrang busy ko sa trabaho. Matagal ko na rin gustong dumalaw sa bahay nyo. Kaya lang, alam ko naman na tulog na sila kapag tapos na ang oras ko sa trabaho. Sinabi ko na yan sa kanila. Kaya huwag ka na mag-alala. Naiintindihan naman nila na busy ka talaga ngayon dahil kakapromote mo pa lang sa opisina nyo. Mabuti nga at nagtagpo na ang oras natin ngayon. Pasensya na pala kung dito lang tayo ngayon nag-dinner sa apartment ko. Ano ka ba? Ayos lang yun, mahal. Alam mo naman na ang mahalaga lang sa akin, magkasama tayo ngayon. Tsaka nag-effort ka pa talaga na magluto para sa akin, Siyempre, kasi maaga ako nakauwi ngayon dito sa apartment. Kaya sinulit ko na rin yung oras. Saka, naisip ko na magandang content din yung pagluluto ko ng pasta para sa dinner natin ngayon. Talagang naisip mo yan, ha? Oo, kasi hindi na rin tayo masyadong nakakagawa ng content natin. Bumababa na rin tuloy ang engagement ng Facebook page natin kasi wala na tayo masyadong ina-upload. Ang dami na ngang followers natin yung nagko-comment kung kailan ang next surprise ko sa'yo kasi namimiss na raw nila yun. Namimiss na raw nila tayong mapanood. May intindihan naman yun ng followers natin. Alam nila na masyado tayong busy sa mga trabaho natin kaya hindi natin matutukan ang paggawa ng mga video para sa kanila. Oo nga, pero kailangan pa rin natin ng bagong pakulo para umingay ulit tayo sa social media. Alam mo na, maraming bagong content creator ngayon kaya baka mapunta na sa kanila ang followers natin. Mahal, alam naman natin kung anong lamang natin sa mga bagong content creator ngayon. Yung pagiging totoo natin bilang isang couple, hindi tayo kagaya nila na palaging scripted yung mga video. Lalo na yung surprises o pranks na ginagawa natin, hindi mawawala ang followers natin.
Kasi alam nila kung paano tayo katotoo sa isa't isa. Papadudot, hindi talaga namin pinangarap o plinano ni Dave na maging sikat na content creator. Gusto lang namin na i-share ang love story naming dalawa. Gusto naming magpakilig, magbigay ng good vibes at inspirasyon, pero priority pa rin namin ang pag-aaral namin. Hindi kami nagpasilaw sa kasikatan kahit lumampas na sa 100,000 ang followers namin sa Facebook at kumikita na talaga kami ng sarili naming pera. Mas pinili pa rin namin na ibalanse ang oras namin sa pag-aaral at paggawa ng content. Ang nasa isip namin noon ay hindi din naman magtatagal ang kasikatan namin. Hindi panghabang buhay ang pagiging content creator, pero panghabang buhay ang college diploma na makukuha namin. Kagaya ng sinasabi ng mga magulang namin, yon ang pamana nila sa amin na kailanman ay hindi mananakaw ng sino mang tao. Kaya naman pinagsumikapan pa rin naming makatapos ng pag-aaral. At nang makatapos kami ay doon namin nagsimulang makilala ang totoong buhay. Nang pagtatapos sa kolehiyo ang pinakaumpisa ng lahat ng mga totoong hirap at saya sa buhay ng isang tao, papadudot. Beshi, sorry, ngayon lang ako nakarating. Ang traffic kasi sa dinaanan namin ng taxing sinakyan ko. Okay lang, Beshi. Medyo kakadating ko lang din naman dito sa restaurant. Ay, sakto lang din pala ako. Naka-order ka na ba ng pagkain natin? Oo, naka-order na rin ako kasama yung mga pagkain na chinat mo sa akin kanina. Buti naman, kasi gutom na rin talaga ako. Grabe kasi talaga yung traffic kahit inagahan ko na yung alis sa bahay namin. Friday din kasi ngayon kaya traffic talaga. Ay, wait lang ha. Tumatawag si Dave. Hello, mahal? Mahal! Happy anniversary! Happy anniversary din. Nandito na ako sa restaurant kasama si Mengay. Ayan, mabuti naman at may kasama ka ngayon. Niyaya ko talaga si Mengay ngayon na mag-dinner kami. Kasi ayoko rin naman magmukmuk sa bahay. Sorry talaga, hindi tayo magkasama ngayon. Ayos lang. Kahit ang ganda na sana ng plano natin na out-of-town vacation para sa anniversary celebration natin. Mahal, sorry na talaga. Akala ko ba naiintindihan mo ako? Wala naman akong choice kundi ang intindihin ka, di ba? Kesa naman sa mag-away tayong dalawa. Ayoko rin naman na hindi ka makasama sa espesyal na araw na to. Isa pa, ginagawa ko rin naman to para sa future natin, mahal. Pero huwag kang mag-alala. May naisip na ako na mas magandang plano para sa anniversary natin. Aba, dapat lang na bumawi ka talaga sa akin kasi ang laki na ng atraso mo, mahal. Babawi talaga ako sa'yo saka sa followers natin. Sakto rin yung naisip ko na celebration para sa content na gagawin natin, mahal. Okay, sige. Sige na, mahal. Kailangan ko na rin bumalik sa loob kasi magsastart na ulit ang conference namin. Happy anniversary ulit! I love you! I love you too. Bye. Kaya pala ang lalim ng buntong hininga mo kasi anniversary nyo ngayon ni Dave. Ayun na nga, Beshi. Anniversary namin ngayon pero ikaw ang kasama ko. Sabi mo nga, at least may kasama ka ngayon na magandang date kahit wala ang boyfriend mo. Kasi nga wala naman akong choice. Nakakainis pa kasi parang mas pinaghahandaan pa niya yung content na yan kesa sa anniversary talaga namin. Naiintindihan ko naman siya kasi maraming nag-aabang sa anniversary nyo. Kahit madelay ang celebration nyo, ang mahalaga, makapag-upload siya ng bagong video ng surprise niya sa'yo. Beshi, hindi na surprise yun. Kasi alam ko na may gagawin siyang something para sa anniversary namin. Huwag mo na lang abangan para ma-surprise ka pa rin. Pero, Beshi, curious lang ako. Kumusta naman kayo? Okay naman. Okay naman na okay lang o okay naman na hindi talaga okay? Ewan ko. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Kapag ganyan ang mga sagutan mo, medyo nakakakaba na yan. Pero baka kasi kulang lang talaga kayo sa quality time. Alam mo na, dapat talaga na mas dalasan yung date nyong dalawa eh. Yan din naman ang sinasabi ko sa kanya.
At kapag bumabalik naman siya dito, bumabawi naman talaga siya sa akin. Naiinis lang ako kapag naglalabas na siya ng cellphone o camera. Tapos malalaman ko na lang na recorded pala lahat ng pakulo niyang sorpresa para sa akin. Hindi ko tuloy alam kung para sa akin pa ba talaga yung ginawa niya o para lang sa content na gusto niyang i-upload sa Facebook page namin. Beshi, syempre naman para sa'yo yun. Ewan ko, Beshi. Sa totoo lang, hindi ko na rin kasi alam kung saan papunta yung relasyon namin eh. Papadudot, iba talaga ang buhay estudyante sa buhay empleyado na. Nag-focus kami ni Dave sa kanya-kanya naming career at naging sideline na lamang ang pagiging content creator namin. Nang mga panahon na yon ay may kanya-kanya din kaming responsibilidad ni Dave sa pamilya namin. Pareho kaming panganay ni Dave sa magkakapatid at tinutulungan ang mga magulang namin sa mga gastusin sa bahay. Kaya pareho rin kami na naging workaholic ni Dave. Doon namin na-realize na mas masarap ang buhay estudyante na hindi masyadong kailangan na budgetin ang allowance na nakukuha namin mula sa mga magulang namin. Mas masarap ang pakiramdam noong kami lang ang tumatanggap ng pera. Kesa kami na yung nagtatrabaho at gumagawa ng paraan para kumita. Kaya sa sobrang focus namin ni Dave sa mga trabaho namin, unti-unti kaming nawala ng oras sa paggawa ng content para sa Facebook page namin. Pero hindi lang kami sa paggawa ng content na wala ng oras, kung hindi pati na rin sa relasyon namin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng ma-mild stroke si Mommy ay mas nasubsob talaga ako noon sa pagtatrabaho. Sa awa ng Diyos, mabilis naman siyang nakarecover pero nag-resign na siya sa trabaho niya bilang teacher. Ayaw na rin kasi namin na mapagod pa siya sa pagtatrabaho at baka makasama pa sa kanya yon. Yon ang dahilan kung bakit mas madalas akong mapa-overtime sa opisina. Dahil dalawa na lamang kami ni Daddy na naging provider sa bahay namin. Bilang panganay, kailangan ko na tulungan ang mga magulang ko sa lahat ng responsibilidad sa bahay namin. Naging busy na rin noon si Dave sa pagtatrabaho niya dahil sunod-sunod ang naging promotion niya. Nang dahil doon ay madalas na pinapadala siya sa iba't ibang lugar para sa mga conference na may kinalaman sa trabaho nila. Halos parang naging LDR na rin ang setup namin dahil bihira na sa isang linggo kung magkita kami. Swerte na yung 3 o 4 na beses sa isang buwan. At yun na lang din ang oras namin sa paggawa ng content na ina-upload namin sa Facebook page namin, Papa Dudut. Naku, wala, Beshi. Naglalakad ako ngayon papunta sa apartment ni Dave. Ay, ganun ba? Yayayain sana kita manood ng sine ngayon kasi palabas na yung bagong rom-com movie na inaabangan natin. Pero mukha namang magtatagal yun sa sinihan kaya sa ibang araw na lang. Kapag bumenta ang movie na yon, magtatagal talaga yun sa sinihan. Ganun na nga, Beshi. Bakit pala kailangan mong pumunta sa apartment ni Dave ngayon? May pinapacheck kasi siyang document sa apartment niya. May duplicate naman ako ng susi niya kaya makakapasok din ako doon agad. Akala ko ba dapat kahapon pa yung balik niya dito sa Maynila? Ayun na nga rin ang akala ko eh. Pero na-extend na naman ang conference niya sa Davao. May kailangan siyang ipasa na document para sa tax niya. Pinasuyo niya sa akin na i-check sa apartment niya kung nandun. Kasi kung wala, yung mama naman niyang tatawagan niya para hanapin sa kwarto niya dun sa bahay nila sa Batangas. Okay, sige. Bukas na lang tayo manood ng sine kasi mukhang kailangan mo na naman ng heart-to-heart conversation. Bahala na. Tawagan na lang kita bukas ha. Beshi, ibababa ko na rin tong tawag kasi nandito na ako sa may harap ng gate ng apartment ni Dave. Sige Beshi, ingat ka dyan. Thank you, bye. Surprise! Happy anniversary, mahal!
Mahal? Akala ko next week ka pa makakauwi. Siyempre, hindi ko sinabi sa'yo na nakauwi na talaga ako kanina pa para ma-surprise kita. Happy anniversary! Happy anniversary din, mahal. Uy, ang ganda ng pagkakaset up mo dito sa sala ng apartment mo, ah. Ang daming balloons tsaka mga bulaklak. Tapos ang dami rin pagkain dito sa mesa. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Babawi ako pagbalik ko dito sa Manila. Ikaw lang ba mag-isa nag-ayos nito? Siyempre ako lang mag-isa. Ako rin ang nagluto ng mga paborito mong pagkain na nasa lamesa. Yang buttered shrimp, chicken adobo, chop suey, at hindi mawawala ang paborito mong dessert na buko pandan. Grabe, paborito ko talaga lahat ng yan. Pero ibig sabihin, mahal, mula na makauwi ka dito sa apartment, hindi ka pa talaga nagpapahinga? Hindi pa, kasi gusto ko talaga na unahing asikasuhin ng sorpresa ko sa'yo. Nagustuhan mo ba? O syempre naman. Pero ang pinakagusto ko sa lahat, yung nandito ka na at kasama na kita ngayon. Payakap nga sa mahal ko. Namiss kita, mahal. Kung alam mo lang, palagi kitang iniisip, lalo na kapag mag-isa lang ako sa kwarto. Namimiss ko yung mga yakap mo, kwentuhan natin, at lahat sa iyo, mahal. Sobrang namiss talaga kita. Paano ba yan, guys? Miss na daw ako ng mahal ko. So hanggang dito na lang muna ang video recording na to at babawi lang ako sa kanya. Mahal, paalam ka muna sa followers natin. Naka-record pala to sa camera mo. Bye-bye, guys! Thank you sa mga bumati ng happy anniversary sa amin. Thank you, guys! Bye! Ayan, nakastop na ang video recording ng camera ko. May nakatago ka palang camera. Oo, dito ko nilagay sa may maliit na lamesa. Tapos tinakpan ko nitong tela para hindi mo kaagad mapansin. Ang galing mo talaga magtago ng camera. Akala ko yung surprise mo sa akin. Wala na munang camera this time. Alam mo naman na hindi makukumpleto ang surprise ko kung walang camera. Kasi malulungkot ang followers natin. Actually, sa kanila nga galing ang idea ng surprise na to. May nabasa akong mga comment na ganitong surprise daw ang gawin ko para sa'yo. Buti nga hindi mo napansin yun. Kaya sinunod ko ang suggestion nila. Okay. Okay, kain na tayo kasi nagugutom na rin ako, mahal. Mauna ka na, mahal. Hindi mo ako sasabayang kumain? Susunod ka agad ako. Mag-i-edit lang ako ng mabilisan ng video natin para maipost ko na rin mamaya. Hindi pa pwedeng unahin mo na lang munang sabayan akong kumain? Mabilis lang na pag-i-edit to, mahal. Sigurado kasi ako na maraming nag-aabang ng anniversary video natin. Kaya i-edit ko na para ma-post ko na rin kaagad. Matutuwa na naman ang followers natin at tataas na naman ang engagement natin. Kaya uunahin ko na muna to, mahal. Papadudot, minsan naisip ko na parang nagiging scripted na lamang ang relasyon naming dalawa ni Dave. Yung mga sorpresa o pagiging sweet niya sa akin ay parang ginagawa na lamang niya para sa content namin. Pakiramdam ko ay hindi na siya sincere sa effort na ipinapakita niya sa akin. Minsan na lamang kasi kaming magkita at magkasama. Tapos kailangan pa na recorded yon sa camera niya. Wala namang problema sa akin kung nire-record niya ang mga ganong moment namin dahil sa sentimental siyang tao. Pero yung point na alam kong ginagawa niya lang yon para sa content na gusto niyang i-upload sa page namin, doon ako medyo naiilang. Lalo na nga kapag nalalaman ko na yung mga surprise na ginagawa sa akin ni Dave ay galing sa suggestion ng ilang followers namin na nagko-comment sa post namin. Hindi pala yun galing sa orihinal na ideya ni Dave. Pakiramdam ko tuloy noon ay parang hindi na kami yung dating Dave at Kane na magkarelasyon. Parang nagiging ibang tao na kami dahil sa pagiging content creator namin. Parang naging puppet na lamang kami na naging sunod-sunuran sa mga request ng fans namin, Papa Dudut. Nakakamiss talagang kumain sa restaurant na to, no? Sinabi mo pa. Naaalala ko anong unang beses na kumain tayo dito. Hindi pa ganito kalaki ang restaurant na to. Pero ngayon tignan mo naman, oh.
Ang laki na ng pinagbago ng lugar na to. Oo, tama ka, Mal. Ang babaitin kasi ng mga staff dito, tsaka ng manager. Kaya hindi nakakapagtaka na tumagal at lumaki ang restaurant na to. Alam mo, feeling ko nga, mas lalaki pa to sa mga susunod na taon. Feeling ko rin. Ano po pinagkakaabalahan mo dyan at hindi maalis ang tingin mo sa cellphone na hawak mo? May pinapanood lang ako na videos ng mga couple na content creator. O tapos? Tapos kumukuha ako ng idea para sa susunod na content na pwede nating gawin. Alam mo na, para lalong kiligin ang followers natin. Kailangan din kasi nating bumawi sa kanila. Dahil ang tagal nila palaging naghihintay ng mga video content natin. Kaya yung next na gagawin natin, kailangan na maging masaya sila kahit hindi na masaya para sa ating dalawa yung ginagawa natin? Anong ibig mong sabihin? Alam mo ang ibig kong sabihin, Dave. Teka, hindi ko maintindihan, Mal. Bakit parang ang seryoso mo naman bigla dyan? May problema ba? Matagal na tayo may problema. Problema na hindi natin hinaharap. Minsan ba hindi mo natatanong sa sarili mo kung may direksyon pa ang relasyon nating dalawa? Kasi ako, Dave, yun ang palaging tanong ko sa sarili ko. Masaya naman tayo, di ba? Masaya tayo na may napapasaya tayo na ibang tao nang dahil sa relasyon natin. Pero hindi pwede na palagi na lang na maging masaya tayo nang dahil sa ibang tao. Hindi mo ba naiintindihan yun? Kay, parte na rin ang relasyon natin ng followers natin. Ganun ang buhay ng mga content creator. Obligasyon natin na pasayahin sila. Tayong dalawa magkarelasyon dito. At kahit kailan hindi natin sila naging obligasyon. Kasi sa totoo lang, wala naman silang ambag sa relasyon natin. Kaya hindi natin dapat paikutin sa kanila ang mga buhay natin. Akala ko ba gusto mo yung ginagawa natin? Dati oo. Kasi akala ko makakatulong sila para mas lalong tumatag ang relasyon natin. Pero hindi pala. Kasi lalo lang nilang pinagugulo yung mga buhay natin. Ayaw mo na bang ituloy ang pagiging content creator natin? Kaya mo bang ipagpatuloy ang relationship na to nang walang kahit anong kamerang nakatutok sa atin? Kasi Dave, sasabihin ko na sa iyo ang totoo. Napakiramdam ko, nagiging puppet na lang tayo ng sinasabi mong followers na kailangan nating pasayahin. Nagiging scripted na lang yung buhay at relasyon nating dalawa. Gusto ko lang naman na pasalamatan sila. Kaya minsan, pinagbibigyan ko sila sa mga request na surprise para sa'yo. Kay, pareho naman nating ginusto to, di ba? Ang maging content creator at makapagbigay ng saya sa kanila. Ang gusto ko lang, maka-inspire at makapagpasaya tayo ng ibang tao. Pero hindi yung binabase natin sa kanila yung buhay natin. Dave, taputin mo nga ako. Mahal mo pa rin ba talaga ako o gusto mo lang ituloy itong relasyon na to nang dahil sa followers natin? Okay, sige. At least ngayon. At least yan, alam ko na ang sagot kahit hindi ka sumagot. Kay! Kay, sandali! Kay! Papa Dudut, mas nakilala namin ni Dave ang isa't isa nang magkaroon na kami ng sarili-sarili naming responsibilidad sa pamilya namin. Hindi pala talaga biro ang maging adult. Hindi na kami kagaya ng dati na puro sarili na lamang ang pwedeng isipin. Pareho pa kami ni Dave na may responsibilidad sa mga pamilya namin. Pareho naming hindi pwede na maging priority ang relasyon naming dalawa. Umasa rin ako noon na makakatulong ang relasyon namin ang pagiging content creator na baka mas lalo naming mahalin at i-appreciate ang isa't isa, pero iba pala ang nangyari. Parang mas naging mababaw ang relasyon namin noon dahil sa mga taong nakasubaybay sa aming dalawa. Kagaya ng nabanggit ko kanina ay parang naging mga puppet na lamang kami na sumusunod sa gusto nila sa relasyon namin. Aaminin ko na may mga videos kami noon na naging scripted na lamang din para lang mag-trending kami at hindi mawala sa spotlight. Mga fake pranks o scripted na surprises, date at kilig moment. Madalas na pinipeke na lamang namin ang saya na ipinapakita namin sa mga tao. Ginagawa namin yon para maging masaya ang followers namin. Ginagawa namin yon kahit na hindi na kami totoong masaya.
Nang maramdaman ko na may problema na talaga sa relasyon namin, inisip ko na baka maayos pa namin yun ni Dave. Kasi syempre hindi rin naman biro yung ilang taon na nag-invest kami sa relasyon namin. Pero may mga problema at relasyon talaga na hindi na kayang ayusin. May pagmamahal na kapag nawala na, hindi na kayang ibalik pa. At yon ang nangyari sa amin ni Dave, Papa Dudut. Nagpapanggap na lamang kami na masaya para maging masaya ang followers namin. Pagpapanggap na hindi na namin kayang patagalin pa. Kaya naging mutual ang desisyon namin na tuluyan ng bitawan ang isa't isa. Papadudot kasunod ng pagtatapos ng relasyon namin ni Dave, yung desisyon na tuluyan ng i-delete ang Facebook page namin. Hindi na rin kami gumawa ng official announcement tungkol sa paghihiwalay namin. Dahil pinag-usapan namin na doon magsisimula ang pagiging pribado ng kanya-kanya naming buhay. Tahimik, masaya at may peace of mind. At kung sakali man na mapili po ninyo ang sulat kong ito, ito na rin siguro ang huling pagkakataon na babalikan ko ang kwento namin ni Dave. Kaya nagpapasalamat ako sa pagkakataon na Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.